Usa kaming gabi pag-usab. Nimo mga angkol, mga kabisyo, at welcome na naman po sa ating programang Totoy na Love. At syempre, mga nasa dagkatahuran, no? Sa lahat ng mga nakikinig po sa atin, no? Ito na yung habit nila, no? Pagdating na ng alas 9 po ng gabi, Totoy na. Maganda po yan na mga kabisyo dahil nga ito yung oras na kung saan makapagparelax ka. Hindi naman makapag-relax siguro na totally na papunta sa tulog, ha? Huwag ganun, ha? Huwag kang matulog. Dapat nakatutoy ka lagi dito sa ating programa, no? Hello po sa ating mga manong driver, mga uncle driver yan na nakatutoy lagi. Yan, ating timbaya na to, no? Hello po sa ating mga taxi driver na laging nakatutoy sa atin. Lala Move driver, Grab, ayan, no? Siyempre sa mga bus driver, yung San Agustin bus, no? Kasama na po ang konduktor at mga pasahero. Maraming salamat na lagi po tayong kasama sa inyong biyahe. Ang programang Totoy na Love. Ngayon po ay araw ng Miyerkules po mga kabisyo, no? January 10, 2024. Ano na bang nangyari, no? May mga nagaganap na ba sa buhay mo ngayon? Alam mo mga kabisyo, sa 10 days after ng, or 10 days, no? Simula nung 2024, siguro may mga pinagagawa ka ng pagbabago dyan, mga kabisyo. Yung sinabi natin kahapon, no? Kagabi pala, na kung saan may mga pagbabago ng ginagawa mo. Yan ang sinasabi ko lagi pag naumpisan po ng maganda yung mga unang araw ng taon 2024, siguro tuloy-tuloy na po yan, ha? Sana lang. Sana lang, no? At alam mo naman mga kabisyo, yung mga pagbabago, dapat yung pagbabago po, dapat magiging maganda. Hindi yung pumapangit po tayo, ha? Kaya naisip ko ngayon, ha? Ikaw ngayon, angkol. Ikaw ngayon, auntie, no? At syempre sa ating mga pamangkin dyan, naisip ko nga magandang pag-usapan dito. Abay, eto, ha? Dahil nga, may pagbabago. Siguro, may iilan po sa mga kakilala natin na binabaliwala lang ito, no? Kasi okay lang, no? O kaya naman wala namang sumasaway, di ba? O kaya nagsasabi. Pero napaka-importante ito mga kabisyo. O siguro binabaliwala ng karamihan o kaya iilan sa mga kakilala mo. Pag-uusapan po natin dito ang kahalagahan po ng personal hygiene. Ano ba yung personal hygiene? Bakit nga ba mahalaga ang personal hygiene? No? Yung personal na kalinisan sa katawan, ang kalimpyo sa kaugalingon. Siguro marami po sa atin na binabaliwala lang yung mga gano'n, no? Sabi, okay lang yan, Toy. Siyempre naman, alam mo naman sa akin, Toy. Ay, bahala sila, Toy. Ako man may mga gano'n, no? Pero alam mo mga kabisyo, ikaw ngayon, no? Lalong-lalo na't may trabaho ka. Meron kang mga namimit na mga kakaibang, iba't ibang mga klaseng tao. Andun lagi yung personal hygiene. Binabantayan ka po, no? Oo, siyempre naman. Para sa'yo siguro, okay lang, dili manutbras. Okay lang yung maamoy yung bunganga mo. Pero yung kausap mo naman, mapapansin mo yan na medyo na umiiwas na sa'yo, di ba? Yan ang mahirap doon. Paano pag ikaw, especially sa mga marketing yan, no? Yung mga humaharap po ng mga kliyente, yung mga nagbebenta ng lupa siguro, ganun. Alam mo, haharap yan. Harapin mo yung kliyente mo. Pero nanimaho kag baba. O siguro ikaw din, hindi mo din napapansin. Nanimaho kag kagwang. Diba? Yan ang mga siguro bagay-bagay po natin na dapat nating intindihin mga kabisyo, no? Nang napaka-importante. Alam niyo mga kabisyo, yung mga uncle natin na isinilang 70s, 80s, no? Siguro pahirapan yung paglinis ng katawan kasi ang nalalaman ko lang siguro, no? Ito, aminin mo, Col, ha? Alam mo yun, yung maliligo tayo, no? Sa bawat lakad po meron tayo. Halimbawa, meron kang lakad, may imimit ka. Naliligo lang, yun lang yung alam natin Pero sa ngayon, ang dami po mga pabango, mga nilalagay sa mukha, nilalagay sa katawan para mabango naman ang tao, di ba? Hindi kagaya dati, no? Yung sabon lang ginagamit natin, no, na talagang skin germs. Diba? Naalala mo yun? At saka yung sabon sa mukha, ewan ko lang, no, kung nandyan pa ba, no? Ito yung, yung gawa sa, coconut. Yun yung mga kabisyo, no? Sa mga uncle natin sa mga auntie. Pero ngayon,
Ang daming ilalagay po sa ating mga mukha, mga kabisyo, sa ating katawan na para mas lalo pang gumanda siguro. O kaya mas lalo tayong mabango, no? Sa buhok pa lang. Oo, nalala ko lang dati, no? Nung naghagod tayo ng nyug. Oo, magkagod og lubi. Oo, tapos yan yung ilalagay dito sa buhok natin para magmumukha naman tayong creamy, ha? Hindi kriminal. Alam mo mga kabisyo, no? Ganon yun dati. Pero sa ngayon siguro, marami na po tayo pwedeng bilhin yan, no? Pwede na tayo dun sa sa mga, hindi naman kailangang mahal eh. May mga mumurahin din yan mga kabisyo. So shout out po sa ating mga pamangkin dyan na ang daming nilalagay po sa kanilang mga katawan na para magmumukhang malinis. Diba? Hindi kagaya na sa atin na dati mga angkol. Yung pa lang, no? Ang nalalaman, ito lang, sa ngipin lang. Yung toothpaste lang. Yung mga angkol natin na medyo matanda-tanda na ang ginagamit, ngumunguya ng buyo. Yung dahon ba? Magmamak. Pag nakasmile, nagmumukhang vampira. Pastilan. Pero yan yung sinasabi ko na swerte sa ngayon, no? Yung ating mga pamangkin na nakatutok sa atin, no? Hindi kagaya nung dati, wala pang ang toothpaste nun eh. Asin lang yung yung pang toothbrush, di ba? O kaya naman, wala pang toothbrush, ang ginagamit lang panghingi. Yung lukay ba, yung sa nyog, yung dahon ng nyog, tas merong ting-ting, ting-ting, yun yung ginagamit, pero malinis yun. Ganon yun mga kabisyo. Pero eto nga pag-usapan natin, ang personal hygiene, ito po ay mahalaga dahil ito ay nagbibigay proteksyon laban sa sakit, no? At nakakatulong yan mapanatili ang kalusugan ng ating katawan. So samahan niyo po ako, no? At may nilagay po ako sa aking fan page sa Totoy Bato Official at gusto kong masagot mo ito, no? Ano ang biggest turn off mo sa boys o kaya sa girls? Ayan. Gawin mo na ngayon, mag-comment ka na ngayon para mabasa natin sa ating FB Live mamaya sa Love Radio Manila. Mayang gabi! Kauban gyapon nimo si Totoy Bato. Ug mao kaning programa nating Totoy na Love. Only right here on 90.7 Love Radio. Siyempre hanggang 12 midnight po tayo mga kabisyo.